If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community. Bangkeruhan po tayo, looban po ito ng Bangkeruhan. Good morning naman. Welcome to Pinoy Rock YouTube channel sa Joyride. Walk po natin sa Joyride 3 po na Biyahing Davao. Dito po tayo sa looban ng Bangkeruhan, which po maghahanap po ako ng target natin ng rotang masasakyan. Joyride 3 po. Nasa looban po tayo ng Bangkeruhan, Jeridin Parkon po sa Pinoy Rock YouTube channel ng Joyride 3 po ng Biyahing Davao. Ito po ang looban ng Bangkeruhan. Pinapasok po natin ang loob po ng dito po ako nag-welcome ng mga tinitinda ko na mga prutas na binibenta ko sa MacArthur Highway. Dito po ako yan po ang looban ng Bangkeruhan. Looban po yan ng Bangkeruhan. Okay. Looban ng Bangkeruhan. Dito po ako bumibili ng aking matitinda sa slice prutas ko na mangga, singkamas, bayabas, papaya. Okay po. Okay. Ito po ang looban ng Bangkeruhan. Hindi pa po tayo nakapunta sa isdaan, fisheries, meat, chicken. Sa susunod, pupuntahan natin yun. Bangkeruhan, dito po ako nagbebenta. Hindi, bumibili ng aking matitinda. So, naghahanap ako ng rotang masasakyan sa araw ng ito. Please po, subscribe po, like, share, and hit the notification bell for more updates of our latest videos sa Pinoy Rock YouTube channel. Joyride 3 po ito ng Biyahing Davao. Samahan niyo ako sa Biyahing Davao kung ano po ang Road 11. Tapos na po tayo dyan. Road 10. Saan ba ako pwedeng maglilibot? Ayaw na lang. Okay. Road 6, Boulevard 20. Magsaysay. Wala na. So, Road 10 po. Wala pa po tayo ng Road 10. Sir, pa-video ko sir ha. Road 10 po ang nasasakyan natin. Ito po ang driver natin. Sir, samahan niyo po kami sa Pinoy Rock YouTube channel namin sa Joyride 3 po ng Biyahing Davao. Road 10 po. Maglilibot po kami. Actually, talagang makakalimutan ko talaga ang set ko. Sorry po. Ayan po ang Bangkeruhan. Looban po ito ng Bangkeruhan. Which po
magpapasko tayo sa Bangkeruhan Bridge, Bangkeruhan. Konti lang po ng Bangkeruhan ang makikita nito. Ito po ang looban ng Bangkeruhan. Road 10 po tayo, Road 10. UIC po. UIC. Yan po ang Father Silva Street. Looban po yan ng Bangkeruhan. Nasa looban tayo ng Bangkeruhan. Yan po po ang umpha ng Bangkeruhan Public Market sa Lupo. Sa dati pong ruta natin na nadadaanan naman natin yung Bangkeruhan. Pero ang looban, ito po ang looban po ng Bangkeruhan. Rotang 10 po ang ating sinasakyan. Ito po si Manong Driver. Sinasamahan tayo sa Pinoy Rap YouTube channel natin sa Joyride Trip po ng biyaheng Davao. May pasahero sila nung 30 pasahero. So, sinasakyan natin ang Rotang 10 para alamin natin kung ano ang rotang dinadaanan ni Road 10. Looban tayo ng Bangkeruhan Public Market. Yan po ang Bangkeruhan Public Market. Road 10 po ang sinasakyan natin. Part pa rin yun ng Bangkeruhan Public Market. Malaki talaga ang malaki ang Bangkeruhan Public Market. Ito po ang looban ng Bangkeruhan Public Market, which is Rotang 10 po ang dinadaanan ng ating sinasakyan. Labiriya, yang gorin. Labiriya, yang gorin, magsaysay. Okay, calling the passengers po ang driver natin para po may sasakay sa kanyang vehicles. May pasahero. Okay, Labiriya, yang gorin, magsaysay, Kabagyo, SPMC. Dito po ako bumibili ng uling nung nagmamaruya pa ako. Kabisado ko ang looban ng Bangkeruhan dahil ilang taon na po nagtitinda ng ulas at saka maruya. Okay, dumadaan po tayo sa Kasama na yun. Bangkeruhan Bridge. Yan po ang Bangkeruhan Bridge sa taas, which is po dadaan tayo sa ilalim ng Bangkeruhan Bridge. Bangkeruhan Bridge po yan. Bangkeruhan Bridge, dumadaan po ang Rotang 10 sa Bangkeruhan, sa ilalim ng Bangkeruhan Bridge. Bangkeruhan tayo.
Rotang 10 ay dumadaan sa ilalim ng tulay ng Bangkeruhan Bridge. Part pa rin ito ng Bangkeruhan. Laki-laki talaga ng Bangkeruhan Public Market. Bangkeruhan Public Market nga. Bangkeruhan Public Market pa rin yan. Part pa rin yan ng Bangkeruhan Public Market. Ang laki ng bangke. Dito po ang mga vegetable, lahat ng mga spices. Okay, yan po, vegetable, may mga bangkeruhan. Paglabas natin sa labas po, lalabas po tayo sa Magallanes Street. Rotang 10 po ang sinasakyan natin sa araw na ito sa Pinoy YouTube channel ng Joyride Trip po natin sa biyaheng Davao. Lalabas po tayo sa Magallanes Street. Yan po ang Bangkeruhan Bangkeruhan Public Market, which is lalabas na po tayo sa Bangkeruhan. Going po tayo sa Magallanes Street na po itong dinadaan natin. Rotang 10 po ang sinasakyan natin ngayon sa biyaheng Davao ng Joyride Trip po natin. Pinoy Rock YouTube channel. Paki-subscribe po, like, share, and hit the notification bell for more updates of our latest videos. Paki-comment na rin po. Magallanes. Isa lang. Magkiron ka no? Oh, mag-change. May nagbabayad yung pasahero. Walang change ang pasahero. May mga kalapati sa Magallanes. Yan po ang mga pasahero natin sa Road 10 BS. Yan po si mabait na driver na sinasamahan tayo sa joyride niya natin sa Pinoy Rock YouTube channel. Joyride Trip po, biyaheng Davao, Rotang 10 po. So si Manong driver po ang sidan natin sa Rotang 10. Magallanes po tayo, Magallanes pa rin tayo. Street po ang ating dinadaanan ngayon. Asa na ako nakikita? Sa YouTube channel ko po ang nato kasi madalas na po. Okay. Actually namin partner ni Amerikano siyang nagsikusamo. Kami mga vendors. Dagan may kitabangan niya. Hinanin niya. Tagaan niya pangatas. Ako sa joyride ko sa Old Davao. So daily ko na 2 to 3 lang 2 to 3 hours live ako iruta lang kung nasang buwan na kung natay sticker ako ihatag na po ihatag sa okay, Grand Mention po sa Magallanes lagi ko na po ito binibideo pero Rotang 10 po ang sinasakyan natin na okay, nasa likuran po tayo ng City Hall. Ang front po ng City Hall ay San Diego Street. Pero nasa likuran po tayo. So, likuran tayo ng City Hall of Davao. Magallanes Street. Magallanes Elementary School po ito. Magallanes Elementary School. Yan po ang sangguniang panglungsod ng Davao. Nasa likuran pa rin tayo ng sangguniang panglungsod ng Davao, which is dinadaanan natin ang
Magallanes Street. Ang front po ng Sangguniang Panglusod ay San Pedro Street, which is kaharap po niya ang San Pedro Cathedral. Cosminia Park po niya ng Davao City. So, mag-turning left side po tayo going to Claveria Street. And street po, Claveria Road. Davao City Police Station po. Davao City. Yan po ang San Pedro Cathedral ng Davao. Claveria po ang ating sinod. Dinadaanan. Claveria Street po tayo. Claveria Street, Claveria Street. Lagi na po tayong dumadaan dito, pero sa mga iba't ibang rutang sasakyan na atin na nasasakyan sa Joyride trip po natin. Ngayon po, Claveria pa rin ang dinadaanan natin, pero rutang 10 po ang sinasakyan natin. YouTube channel ng Joyride Trip po ng Biyaheng Davao. Yan po ang ating mga pasahero sa rutang 10 po. Manong driver sa pasahero niya worth 500 po. Okay, thank you po. Isa lang na eh. Asa na ako? May nagbabayad po na pasahero. Lover na kain tayo. Lover na. Naram. Hi po ma'am, welcome to Pinoy Rap YouTube channel. Ma'am, kini among Pinoy partner namo siya, Amerikano siya. Kami mga street vendors na mga tricycle driver, ginatabangan mi niya
Nagikuan mi nga inaning trabaho, so naging okay po na mong panginabuhi. So tabangan ko na to ang Pinoy Rap YouTube channel nga daghan pang Pilipino nga mga street vendors ang ilang matabangan. Pwede pa ki-subscribe, ma'am, para naman makuan siya. Daghan kay mga pila ako, isa ko kay street vendor sa Matina Crossing nga nagatinda ko og maruya, mga slice prutas, napoy mga tricycle driver. Paki-subscribe sa Rotang Road 10, kamo ang bida, makita mo. Subscribe ninyo, i-like, i-share. Salamat street vendors sa gihapon ko, ginapabangan nila. Salamat. Pinoy Rap YouTube channel, please po paki-subscribe, like, share. Ito, yan. Mga street vendors tulad ko po, yan. Mga maglalakihang building po sa San Francisco. Joyride po tayo sa Biyahing Davao. Rotang 10 po ang sinasakyan natin. Yun po ang Ateneo de Davao University Colleges. Yan po ang Rojas Street. Sarado ang Rojas Street. Okay. Nagsarado ang road po ng Rojas Street kasi po may malaking event sa Davao, which is Kadayawan Festival sa Davao. Yan natin makikita ang mga nagagandang bulaklak, tindak-tindak sa kadalanan, float pa rin at saka prutas. Lalong-lalo na ba ang most famous fruits po dito sa Davao ay ang durian Davao. Okay po, nag-i-end na po tayo sa Isa lang ng 100. San Recto Street. Kung mag-right side po tayo, going po tayo na Triangle Street. Pero ang Rutang 10 po ang sinasakyan natin. Okay, dito kaya tayo lang. Road 10. Dito pala magdadaan ang Road 10 sa Uyangore. Now we are passing now Oyanggorin Street. Dire na ka? Si Manong driver po natin ngayon, ang bida natin sa Rotang 10.
School ng Uyanggo rin, which is po sa likuran yan ay Santa Ana National High School. Okay, the left side. Kasi hindi siya mas dito. Okay, nag-go. Turning right side po tayo. Sally Street po. Dinadaanan natin ngayon. Sally Street po. Ito po ang Rotang 10. Sally Street po from Uyanggo Street, nag-turning right side po tayo. Dito po sa gilid ng Santa Ana Elementary School, which is Sally Street po ang ating dinadaanan. Sally Street. Rotang 10 po ito. May Carlos P. Garcia Senior High School dito. Carlos P. Garcia. So, sa Sally Street, Carlos P. Garcia, Rotang 10 po ang sinasakyan natin sa Joyride trip po natin sa biyaheng Davao. Then, Sally Street po. Sally Street pa rin tayo. Saan niya siya dali? Lisada o Lisada ba ito? Lisada? O Hempisaw sa ba? Okay. Hempisaw? Hempisaw. Di ba ni Lisada? Wala Hempisaw dito. Dito ang Lisada. Okay. Hindi natin alam. Sa susunod na lang alamin natin. O Lisada ba ito? O Hempisaw Street? Noon kabisado ko nakalimutan ko na ang lugar nila. Ayun, may nagpo-post po dito ng bagong building. Pag bagong building, bagong business na. Okay. Okay, marami dito po kay Lisada rin. Lisada Street yata. Lisada Street. Ang lakas ng benda ng ating mga benda sa Uyanggo. Okay po. Lumabas na po, which is NCCC po. So, NCCC Uyanggo rin. Ito, nagaalaan na. Straight lang dito. Baktas na doon dito. Kalimot ko. Unahan lang. Straight lang dito. Nakalimutan niya, di niya alam kung saan po ang Santa Ana National High School, which po nadaanan na po natin. Uyanggo rin pa rin tayo. Uyanggo rin Street. So, pagkatapos na Uyanggo Street, lalabas tayo sa Lagasan, Magsaysay Park. Magsaysay Park. Ano ang Enter lang.
magsaysay. Ano? Kano mo? Napalang ko dito sa mga. Traffic po tayo. Traffic po tayo. Wala po pa ang wala mo pisinsilyo bang para kami sa tip sa kuwanga. Sorry ha, sorry ka lang. Tip lang din sa akong driver. Wala ka lang. Wala pa din mo. Okay, magsaysay na po tayo. Oy, may sign na po na Cagayawan Festival. Cagayawan, Cagayawan. Okay, magsaysay part po yan. Magsaysay part po. So, marami po mga kasiyahan sa labas. Hindi natin nakikita. Okay, may mga nakikita natin. Okay, yan po ang Santa Ana Ward. Santa Ana Ward. Now we are passing now Carpenter Street. Rotang Bell po ang sinasakyan natin. Dinadaanan natin ngayon ang Rota, ang dinadaanan natin ngayon ang Carpenter Street. Carpenter Street po.
Baguio Street. Baguio Street po. Assumption College of Davao. Assumption College of Davao. Dito po sa Baguio. Assumption College of Davao. Dito sa Baguio. Baguio po.
Health Center, ibang center ng SPMC, hindi ko alam Health Center, Health Center, kung gano'n ba yan? So, traffic Sa may abiso lang. and dito Isa lang. magtatapos ang ending and road po ng Calvary. Nag-change si Manong driver sa nagbabayad na pasahero. Para. Tama. Pwede mo gawin. Wala naman po. Pwede mo gawin. Center building dito sa SPMC. Kita natin dyan natin na vegetable PCSO, Lingap, Sinap, yan po ang mga tumutulong sa mga malibili, malaking bili, medicines, dialysis, yan po lumalapit sa kanilang atin dyan sa Malasakit Center. Yan po ang mga tao, mga kapatid natin na may problema sa billing ng hospital, medicine, at saka mga dialysis. Yan po sila nagpapatulong at walang bayad po ang lahat. Bahaga Road SSS po ng Davao Bahala Social Security System Insurance po dito sa Vendors po. God bless po sa matulad po. Ilan is kwinta? Sarado?
Sweet Center po yan. Tara. Tara, si Bogi na pala yung wala pala yung isa-isa. Mahaba pa rin tayo. Mahaba pa rin ang sinasakyan. Mahaba pa rin ang ating pinamahal. Neverland. Of Bahada. Hindi ko sa 100. Bahada Road. Bahada Road. Wow, ang ganda ng bundok. Ang haba ng bundok sa baba.
Hi po, welcome to Pinoy Rab YouTube channel po. Sir, pakiano po ito po isang Amerikano po. Tinutulungan po kami mga vendors na magkaka-work nila po. Paki-subscribe po, like and share po, pakibigay lang po. Yan po ang partner namin na isang American sa Pinoy Rab YouTube channel. Kami mga vendors at mga tricycle driver, binibigyan niya ng trabaho. Kaya ngayon hindi na po ako street vendors. Ganito na po ang binigay na trabaho ni Pinoy Rab YouTube channel. Paki-subscribe po, pakihatag. Sa Road 10 karon, bida mo sa YouTube channel, sa Pinoy Rab YouTube channel po. Pakihatag po. Paki-subscribe lang po, like, share. Na mo makita mo sa Pinoy Rab YouTube channel. Okay, salamat po. Salamat. Daghan na siya mga Pilipino ang ginatabangan na mga tricycle driver. Ako kay street vendors ko sa Matina Crossing, mga Maruya o mga slice frutas. Wala na ko naninda kay tagaan mi trabaho ni Pinoy Rab. Salamat, paki-subscribe. Bida mo sa Road 10 Joyride, Pinoy Rab YouTube channel, Joyride 3 po, ng biyaheng Davao. Rotang 10 po ang tanaw ninyo. Salamat. Okay po, bahada pa rin tayo. Bahada pa rin tayo. Traffic po sa bahada. Ayun. Ito, may nagbabayad po. Asan? Salamat. Isa. Victoria Plaza po ang nakikita natin na building niya. Victoria Plaza sa bahada pa rin tayo. Bahada pa rin tayo. Bayad niya. Kasya lang. Tanggung sakay, no? Ito po ang National Bureau of Investigation. NBI po yun. Bureau of Immigration. Bureau of Immigration po yan. driver natin. Pawis na po si mamang driver. Okay po.
pagpulong sa Ginoo. Hebrews 9:27. As it is appointed unto men once to die, Bahada. but after Bahada na this, po tayo the judgment. ngayon. Waray gala, ayaw kumpiyansa. No? Ayaw kumpiyansa ikala. Panginoon, wala ang Ginoo na buhat nimo. Kaya ang Ginoo pa, pangga kanya, di ka gusto ay perno ka. Yan ang dotan kaya. Okay po. Bahada pa rin tayo. Bahada. Kapag Bangkeruhan, Magallanes, Claveria, Uyangulin, Magsaysay, Carpenter, Awo, to. Ulang isan to. Yan po ang Rotan Pen na dinadaanan ng Vickers. Okay po, marami pong pasahero dahil ang oras na ito ay uwian na po mula sa school at pinagtatrabuhan nila. Bahada po tayo lahat. Bahada pa rin tayo.
Bali, dua. Turning right side po tayo. Dua. Acacia Street na po ang ating madadaanan. If mag-turning left side tayo, turning left side, yun po ang Oyango Street. Pero mag-turning right side po tayo, yun po ang Acacia. Acacia po ang tinitirikan ng Vivaldi Residences. Building na makikita mo ang taas ng building, yan po ang Vivaldi Residences. Yan po ang landmark ng Acacia. Acacia na po tayo. Now, turning right side, Vivaldi Residence Building, landmark po na Acacia. Acacia po. So now, Acacia na po tayo. Acacia na po tayo. Unahan lang ko yun. Acacia, Acacia, Acacia na tayo. Acacia po. Bonifacio Street po ang dinaanan kong street na ito ay Bonifacio Street
University of Mindanao sa May Makina. Ito po ang University of Mindanao ng Bulcon Street. Bulcon Street po tayo. Bulcon Street, University of Mindanao. Bulcon Street po. Dinadaanan natin ngayon. May bababang pasahero. Bulcon Street po, Rotang Tempo sa Pinoy Rab YouTube channel. Joyride trip natin. Jerilyn Parkon po ang Joyrider niyo. Biyahing Davao. Bulcon Street. Now we will turn it right side. Turning right side po tayo, which po, ito po ang Rizal Street. Galing po tayo sa Bulcon Street, mag-turning right side tayo. Rizal Street na po ang dinadaanan. Buka. Rizal Street po. Okay. San Pedro. We will turning left side. Ano naman? Saan siya ka-street din? San University Siya Street. ka-street pala. Hindi alam ni Manong driver kasi very short distance lang po. Paliko-liko, paiba-iba yung mga street. So, ang street kaya ito. Ang parang Ponciano kami siguro ni. Diba? Street na sa Ponciano. Street Ponciano pa rin ito kasi nagka-turning tayo sa Bonifacio, Bolto, Paliko. So, kanina ano po tayo sinubay dinadalan po natin yung Ponciano. Continuation po ito ng Ponciano Street. Okay po. Dito na po tayo. Yan po ang City Hall of Davao. San Pedro Street po na tayo. City Hall of Davao. Okay. Okay, parang opening na Festival, Cagayawan Festival. Okay, yan po ang City Hall of Davao. Parang marami ng fans na hindi pwede madaanan dahil nga mag-opening na siguro sa Monday ang Cagayawan Festival of Davao City. Ito po, San Pedro Street po. Ito, dinadaanan natin. San Pedro Street po. Malapit na po ang Cagayawan Festival. Opening siguro sa Monday. Opening week. Makikita nyo ang float parade ng balutan ng mga bulaklak. Sari-saring bulaklak. Orchids. Oo, ang pinakamagandang bulaklak. Fruits. Nakikita nyo rin ang nagbabahang fruits. Iba't ibang prutas. Lalong-lalo na the most familiar, famous po dito. Prutas na ay durian po sa Davao. May indak-indak din sa Kagalanan, which is sinasayaw nila yung mga tribe nila, mga katribo po nila. Sir, pila kung round trip, sir? Okay po, magbabayad na po tayo dahil malapit na po tayo sa Bangkarohan. Doon po tayo nag-start sa Pinoy Rab YouTube channel natin ng Joyride trip po ng Biyahing Davao. Jerilyn Parkon po. Ito ang Joyrider niyo. Sir, ikaw nalipilit sa inyo sir, para makita nila na Joyride. Sir, ayaw yun kalimti pag-subscribe sir, kay ikaw baya ang bida sa Rotang 10. I-subscribe lang, patulo lang sa imong anak sir. Makanin siya. Para sir. Ikaw na ipilit na siya para daghan po makita na. Ini mo Pinoy Rab YouTube channel.
Pinoy Rab YouTube channel kung paano papatabang sa imuhang mga anak o sumpuan. Pag-interview sa ko ni mo sir, bisa kay pangalan ni mo sir? Mamer. Ha? Mamer. Mamer Wimi. Kwemi. Kisay pangalan sa tong asawa sir? Edna. Edna Kwemi. Pila ka buk anak sir? Tulo. Tulo. Nag-eskwela sir, sa grado nag-eskwela na sir? Ang magulang ko graduate ng college sa God bless kayo. third year college. Ang ikatulo, bago pang anak, karang Bago pa nakakuan. Itong pizza dos. So sir, sa unsa may kuan sa panginabuhi ron, okay ba tayo sir? Kailangan. Okay ra kayo, basta Pinoy, laban lang yun sa buhay, ubanan sa mga pagampo, pagsalik sa Ginoo. Nya, protection lang, protection, God bless, guidance sa imuhang pamilya o sa imuhang good health nimo sir ha. Ikaw na sir ha, ikaw ba yung bida sa Rotang 10 Pinoy Rab YouTube channel, Joyride man ta. Tanaw itong kuhan. Okay, ikaw ang bida. Tanaw may ko sa lahat. Subscribe sir, para pag mag-subscribe ka, latest video man niya, so makita nimo siya kay latest video. So need nimo subscribe, i-like na po, i-share nimo para na po daghan nimo matabangan ng kami press na may mga street vendors na may gitabangan mi ni Pinoy Rab YouTube channel. So gitagaan mi yung trabaho, so wala na mi nagbaligya sa kalye, sa Matina Crossing man ko nagabaligya. Pila gani ang round trip na to sir sa atong pag sabay-sabay sa imong Rotang 10. Asa naman to? Wala naman. Ikaw lang mo dam. Ay, inag-akaw do. Wala ako kabalo sa pamasahe sir. Di ko alam yung pamasahe. Asa naman to? Wala naman. Wala dahil. Asa naman to? Pila man sir. Pila sir ba? Kaya kuan kita ang sakto gito. Asa man to? Tuyok yun round trip kuan. Pila man to sir? 60 lang na. 60. Pero sir, kuhay sa ni 60 sir. Kuhay 60. Kabuhi ko 40. Pamasahin ako sa round trip 60. 60 akong pamasahe. Ako ng pamasaya sa pagkuhan ako, pagsabay-sabay na ko ni very kind driver na to. Sir, kini sir, gikan ni sa Pinoy Rab tip daw sa mga driver nga okay kayo gipasabay minimo sa imuhang trip sa Rotang 10. Salamat kayo sir ha. Salamat sa Pinoy Rab. Thank you. Thank you ka sir. Bida baya ka sa Rotang 10. Pag-tip. Hi Pinoy Rab. Hi Pinoy Rab. Salamat. Salamat. Toto singa ng driver. Mubaba na magkuko sa bangkeruhan. Kuko nag-start. Salamat kayo kang mga driver sa iyang pagsabay-sabay sa iyang road trip sa Rotang 10. Okay, na siya tulog anak, graduate na yung isa niyang anak. May bago pang kasisilang niyang anak, lobong anak niya. So God bless po sa lahat ng mga drivers natin. Protection, guidance, and good health sa kanila. San Pedro Street pa rin tayo. San Pedro Street. Going po tayo sa Bangkeruhan, which is nag-end na po yung joyride natin sa Biyahing Davao. Pinoy Rab YouTube channel na Biyahing Davao. Jerilyn Parkon po, joyrider ninyo sa Rotang 10. Parang dumidilim na. Tingnan natin, kamustahin natin yung mga pasayro natin. Asa na siya pwede ipilit natin ni sir? Pwede natin ipilit siya para makita. Pero yung siya ipilit sir. Ipilit mo niya sir ha, para Gini kayo naman po close cap. Sa ako ng close cap. na siya close cap daw, isa daw niya close up. So kini, ipilit daw niya dire niya kay nagbiyahe pa man mi, di man mi pwede magbaba kaya Yes. stress. Okay, salamat kayo sir. Okay, San Pedro Street pa rin tayo. Doon po ang Elostri Street. San Pedro Street po doon.
tayo sa bangkerohan. Doon ako na mag-end dahil doon ako nag-start kanina. Doon ako nag-start sakay. Okay po, traffic po sa San Pedro Street. Okay, nagka-count na si Manong driver sa kanyang mga kinikita para dalhin po. Iuwi niya sa kanyang pamilya, mga mahal sa buhay. Okay, may street vendor po tayo. Nagtitinda po ng tubig. Ano wala na. Okay po, closing na lang po tayo. Closing na. Pinoy Rock YouTube channel na Joyride Trip po natin sa Biyahing Davao. Jerilyn Parco po, reminder nyo sa Rotang Trend. Have a nice day po. God bless. Pinoy Rock YouTube channel. Subscribe po, like, share, and hit the notification bell for more updates of our latest videos. Rotang Trend po tayo. Okay po, mag-end. Magbababa na po ako sa sasakyang Rotang 10. At maraming salamat po sa driver na sinasabayan po sa kanyang Rotang 10. Ngayon po, Rotang 10, alam na natin ang dinadaanan ko. Dito lang. Okay po, Rotang 10 po. Meron ka? Dito sa mga. Okay, dito po ako nag-start. Dito ako sumakay. Dito din ako bababa. Salamat Manong driver. Salamat sa pagpasakay. Pinoy Rock YouTube channel. Agoy, narap ko na yung link. Lagi ko pwede ang iwan. Alah, isa. Salamat sir. Salamat. God bless po. Okay, dalawa na lang po ang pasayro ni Roten. Hala. Okay po. Bangkerohan na po ako. Okay, medyo dumidilim na po. Dumidilim na po. Kanina po, mataas ang araw nang nag-start ako at nakisakay sa Rotang 10. Ngayon po ay maglalakad ako sa bangkerohan. Mag-aantay ako ng masasakyan ko ng okay. Okay po. Okay po, mag-joy walking po tayo sa bangkerohan. Kanina, straight tayo dyan. Nakisakay tayo sa Roten Street po. Yun po ang binibidyo ko kung saan madadaanan ng ating sinasakyan na Roten. So, pasukin natin ang iba't ibang dako ng bangkerohan. Yan po, makikita niyo po ang durian. Kasi po, August ngayon, season po ng mga durian natin. The most famous po na durian. Ito po, may mga melon po dito. Ito po ang bangkerohan loob. Kanina po, binibidyo ko po yung madadaanan natin sa Rotang 10. Okay, ito po ang mga bulaklak sa bangkerohan. Hello guys. Okay, joy walking po tayo ngayon ha. Okay. So doon tayo banda kanina nakisakay sa Rotang 10. Yun po ang mga uniform ko. Ngayon po dito tayo banda dahil dito natin natunan ang part ng bangkerohan na ito. Okay po. Fruit banda po. Okay. Bangkerohan po, tingnan mo, nagbabaha na ang mga prutas dito. Mangosteen, marang, rambutan, mangosteen, durian. Durian ba na?
Durian. Durian, bahang-bahang durian dahil season ng mga durian ngayon. Yan po. Ito po ang prutas na. Okay, may mga delicacies candies ng iba't ibang prutas po. Yan po. Durian, durian. Okay, lalabas po tayo sa mga fruit vendor. Dito na naman tayo. Party pa rin ito ng Bangkeruhan Luupan. Bangkeruhan Luupan. Okay. Papasok po tayo dito. Bigasan po. Okay, dyan po. Ukay-ukayan po dito ng mga sapatos. Second hand na sapatos po yan. Okay mo, makikita mo dito ang Bangkeruhan pa rin ito. Ukay-ukayan ang mga sapatos. Yung mga second hand po na sapatos dito mo makikita. So medyo low cost po ang mga low cost ang mga sapatos dito. Kasi po second hand po ito galing sa iba't ibang bansa. Okay. Sapatos. Huwag mo siyang sulot. Oh. Okay, sapatos. Tumadaanan po tayo dito. Ito po part pa rin ito ng Bangkeruhan. Bangkeruhan part pa rin ito. Okay, Bangkeruhan po. Puro busy ang mga tao. Nagtatiming po ako kung sinong pwede natin ma-interview dito. Pero parang busy. Makikita ko sa mga mukhang parang hindi talaga tayo i-entertain sa mga anong natin. Okay po, palabas na po tayo. Sabatusan, Bangkeruhan part pa rin ito. Parang medyo busy po mga tao dito. Dadaan na lang ako. Joy-walking po ginagawa ko sa Bangkeruhan. Tapos na po kasi ako ng joyride. Okay, nasa labas po tayo. Doon po tayo laging dumadaan sa rotang mga sasakyan na sinasakyan natin. Dito po ang binibidyo ko kung nagsasakay ako doon sa kabila. Okay, Bangkeruhan po ito. Diyan tayo dumadaan. Ito po ang binibidyo ko. Parang nagugutom ako. Kain muna ako ng itlog. I-exit na po ako. Goodbye po. Exit po. Pinoy Rural YouTube channel sa Joyride trip po natin sa biyaheng Davao. Rotang 10 po. Nasa Bangkeruhan po ako. End na po ako sa Joyride ko. Pinoy Rural YouTube channel. Thank you po. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters.
Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.